Hello mga besh! It's me, Zian! So ngayon, bibili tayo sa Mr. D.I.Y! Wow! Ito yung akin, guys. Mana ba? Forward. Ay, kanilang nata. Akin, guys. Bundles, right? Oh my God, what is this? Sila. Ping pong. Badminton pala. Badminton pa. D.I.Y. Always low prices. Guys. Ang dami ko nabibili sa Mr. D.I.Y. D.I.Y. offers a wide range of products for every. So, ito yung binili ko, guys. Ito yung binili ko, guys. D.I.Y. Radio on Mr. D.I.Y. Always low prices. Meron bang skateboard sa Mr. D.I.Y? Meron dyan. Ayaw ba kayo? Bayad kami, guys. Ano na lang